Hello, hello, hello. And y'all ready for this? Sa buhay mo ba? It's a beautiful Nandito ka na. morning. Ay. You know? Nakita mo naman, ang daming tao. Sa paso. Wawari. Siya si Koy Koy. With Wow, nakasmile. Uncle Me. So, halika. Let's have a tour. Let's have a tour. Birds na. Ano naman pangalan? Pero wala silang names. Oh. Mag-suggest kayo, comment down below. Ano ba yung mga magagandang pangalan para dito sa chikitings na to? Wow. So, meron kaming blue, dalawang yellow, parang green. Parakeets. Ewan. Basta, cute naman sila. So, hayaan na natin sila mag-chill. Wow. Ito tayo sa kabila. Ayan. Welcome! Ano to? So, ito yung first living room. Pagpasok mo, Living room. living room. Pero hindi namin masyado ginagamit kasi mas cute namin doon. Pero sayang, no? Kung gusto nyo, comment down below. Hi. Say hi to our vlog. Say hi to our vlog. Oh, Yeah. okay. You just do this. Just now. So, try natin kung Kung comfortable ba dito? Wow. gas kaya Kaya pala walang nagsistay. okay siya. Comment down below kung gusto nyo. Kaya naman free. Kung sino unang makakomment, bibigyan natin. Di pala ako nabiyakin ng bahay. May may bahay. Siya po ang may-ari ng bahay. Ayan. Oh, hi kayo sa may-ari ng bahay. So, comment down below kung sino unang makapag-comment. May yours. premyo. Comment mine, okay? Ay, meron kami kung gusto mo mag-work sa bahay nyo. Oo. Pwede tayo maglaro dito. Wow. Kaya mo nakita to? Oo. So, later, after mag-kain or what, pwede tayo maglaro dito. Chill lang, tapos tamang gatas. Ay. My God. Bakit naman? Ano Kaya yun? naman, ano ba? Ano ba? Ano ba pangalan ng gatas niyo dito? Yung 8, ano ba? Hindi mo yan nido? A2! Yeah, Becca naman, A2. Ay, wag mo. Wala yun. Ito naman yung stairs. Welcome. Stairway to heaven. And sino to? Paki-introduce. Pakilala ka sa mga viewers natin. How many viewers? We have expected viewers, number of viewers, mga 10,000 in a day. Yes. Wow. Nakakaya naman sa 10,000 viewers natin. So, this is Biba. Bids. Bibs. Mabay ito si Bids. Pero may kiliti lang siya na. So, dito medyo marami pa kami labahan. Ito, sira to ngayon. Laundry so, kung meron area. kayong dryer na pwede pakiram naman dyan. Kasi yung gamit yung mga 2 araw na nandito eh. So, Bitaw. dito tayo sa Sa kitchen. At sa pantry. yes, sa pantry. So, welcome. So, dito, Ano na mayroon dito? Oh, may coffee. coffee. Kung gusto mo magkape, kung hindi ka pa ready for the day, pwede ka magkape. Kung Wow, anong mga iba't ibang tapos dito flavors? naman, cake turtle naman, tamang gatas din. Wow. Tapos yan. Tapos dito, ayan, may mani. Kung gusto mo, Wow. pwede kami dito. As in, hindi ka lang. Oo. Pag ano, Kung wala kayong siguro sa bahay
Padalan ko kayo. So ready na sila for Noah's biggest flood. Sige ka. Napakita ko sa'yo. Dito tayo sa labas. Okay. Medyo may kalamigan lang. Ang lamig. Ang lamig. Mang-ihaw sila sa labas. Bili ako tongs, May kuya. nag-aantay lang. Oo. Tamang Tapos, pagluto na lahat, malamig na naman ng pagkain. Tikman mo itong barbecue. Ang galit. Tikman yung barbecue. Ano ba naman mayroon dito? Ito yung backyard. Pag summer, mas maganda magtabay dito. Kasi tinan mo naman ang lawak. May ang ayos dito ah. Wow! Oo, ang ayos pala. Ayos dito. May Wow. naglinis dyan. Hindi ganyan ang kahapon. Kasi Ang lamig na ako. Ang lamig. pwede tayo mag Oo. Dapat ito, food. Bakit may food? Yan. Ito lumpia, hindi ba wala yung lumpia. Kasi ito naman, ano pala, Kagabi. gabi ah. Kasi masaya na kami sa kwento at saka sa baseball. So, ito masarap. Ano to? Kung ba tawag dyan? Ano nga si ate nag-order? Sarap siya. Hello, hello, hello. Thank you so much sa mga nanonood. I'm so happy at nakapag-share ako ng kanong Ang bahay. bahay. Kapatid ko to ng kapatid ko. Nagpi-feeling lang ako. Okay, thank you so much. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong videos. Cebuanong laagan.